Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Mitch Kat Age. So, kung di ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload. Yes! So, for today's video, magagawa na naman tayo ng isa namang napaka-creamy, tipid sa budget at syempre masarap. Napakadali lang lutuin at syempre mapaparami ka talaga ng kahinuwas na ito ang iyong ulam. Kaya naman guys, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin magluto in 3, 2, 1! So first, magpainit tayo ng ating kawali. Once na mainit na yung ating kawali, pwede na nating ilagay yung ating mantika. At this point, pwede na nating iprito yung ating chicken. So, gumamit ako ng chicken wings. Kahit anong part ng chicken is pwede naman. So, ipiprito lang natin yung ating chicken until mag-golden brown. At this point, pwede na nating ilagay at igisa yung ating chopped garlic. At syempre, kasunod nito ang ating sibuyas. Nga pala guys, depende sa inyo kung gaano karami yung ilalagay yung bawang at sibuyas, kasi ako gustong-gusto ko talaga na maraming bawang at sibuyas once nagluluto ako. And now, isunod na natin yung ating 1 can of mushroom. So, inihiwalay ko muna yung pinaka-juice ng ating mushroom. Iseset aside ko siya, but later on gagamitin din natin siya. Add salt and pepper to taste. Haluin ng bahagya hanggang maluto yung ating mushroom. At this point, pwede na nating i-add yung pinaka-juice ng ating mushroom na sinet aside natin kanina. And now, pwede na nating i-add yung ating 1 small of all-purpose cream. Takluban at let it simmer for about 2 minutes in a low fire. Sobrang bango, amoy pa lang, ulam na ulam na. Dan, isa na namang masarap at ma-creamy na ulam ang ating nagawa for today. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to give me a like, comment, share, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga video na susunod kong i-upload.